Nagpakada daytoy nga ubing iti papan na pinagbasa na pasamak iti nakasasa ema disgrasya iti amaken inana nga iso iti itupusay da. Halos pagsakloban siya ng langit dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Ito ba ang hatol ng kalangitan? Ito ang isang malaking katanungan ng musmos na naulila. Kakayanin pa rin ba niyang mabuhay ngayong wala na ang kanyang inay at itay? O patuloy siyang magluluksa habang buhay? Nakakaskas ang apasamak kinatidog a panagsagaba. Piman ngem awan ti mabalinan no di awaten ti pasamak. Despite of this child's struggles and challenges that faith bestowed him, adulata ti tattao a manangaasi ken timulong ken kuana. Maysa iti maestrana whom he depended on, who supported him and stood as his guardian after the death of his parents. He continued his study and lived his life to the fullest. After all, life must go on. Dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Sa kalagitnaan ng mahimbing niyang pagpapahinga, bigla siyang kinagat ng isang abuhos kaya't siya'y biglang nalimpungat. Sinundan niya ito hanggang sa marating niya ang isang liblib at nakabibighaning lugar. Anya daytoy a lugar a nastrek ken nakayaw awanan daytoy nga ulila nga ubing. Apay nga ta adu nga abuos tinakita na. Will he be enchanted by the wonders of these little creatures? Ladies and gentlemen, let us all answer those questions with this presentation. Tanuman nakapimpiman ken naliday ti pasamak iti biag daytoy nga ubing. Ragsak ken balayki iti magunod na iti kamaudyanan. Intayong arod makipagrambak iti balaygi daytoy nga ubing. Kalpasan iti na pinagladingit ken pinagrago. Let us all be part of his wonderful journey. Ladies and gentlemen, behold contingent number 2. Kasama marutin di ka magbasa kasama nga aklaman di ka nagbiyaga.
itlog iti abuos. Nayon ko lang ti masapon ti eskwela. Tumatan kayan apo, tumatan kayan. Itlog abuos. Umay kayon gumatang itlog ti abuos. Pagtutuloy ko lang iti pinagbasak. Yaman yung dahito'y itlog ti abuos. Tapon masaparak karigat pinagbiyak.